Data kit nakapix data camera na memory card lang data na. Ano yung nalabas mo na wala? Pangit mo pag yun na. Na-blurred.
Nagpumutaro ko na dito. Hindi military contingent, sige po, ito FP pa. Police, DJ, Maybe siguro dati atong kaso. Marin.
DJ drone, DJ tayo makimbagi DJ ni DJ. Natabaslit DJ nakam jacket DJ. Kado DJ ana.
Pulupay Bang Lisa. 37 sa Pulupay. Nagudwan. Sumod lang ako i-post ko ya. Wen. Apa na? Magandang naman Jay. Jay? Ano sa tayo Jay? May Jay? Kung makrabi lang to. Ito, dede kami ang pumayak man din.
Nag-game. Okay, yung kurang diwid-wid, di ba? Sila na nag-game si palit-palit. Ay, wala ako nagdakulit na kalugong na. Nagdakulit na kalugong ni Kapitana. Ay, ni Dayan sa lele mo na. Ako ni Kapitan. Kasi kay Kapitana, de ko ako na pinta. Cute din. Ako kay Kapitana, ko sa Apo, dapat ka na. Ako ni. Ada pa yan, ano na? Sama nag-yuli na Teresa, dekan eh. Pero dapat na, ako may madamay sa nila sa kalugong damot. Basit na lahat, naduda ko ma. Ni Mang Community din. Akin so. Ano ni Mang Nice. Ni Matias, ni Jonas, ni Lorenzo Deta, gutom ta dulo. Ako may madali kalugong na ni. Awan, nabigyan ka sa katakantinga. Good. Sabi na kakalugong na yan. Kasi ito, palit-palit ka. Naritin ka, naritin ka tayo. Dapa naman na. Dapa naman na pulo-pulo. Ako na mo tayo din isa. Pero din ah. Ketujuan ya.
Opo. Anak saber. Okay, welcome also. Lucia Nestra. May Madre doon. Milyonaria. My daughter, my Popolita. Sambal ano? Narita? Smash ko na lang salita. Bago ka? Ha? Samrak. Samrak. Elementary school. Wadi, Dupai. Kita di Saudi
Holy Spirit sila. Holy Spirit. Ano LGBT? Dagito women. Women's na dito. Ano siguro dagito? Wow. Ito nga road. Ano dito? San Matthew kung ano dito? San Matthew. San Matthew.
yan, ma'am, no? Sarap din ako dito. Sarap din ako dito. May samot amin at DPWA. Anin may samot amin ko ng nagadudan eh. Ha? Wait. Ito, yan na ito yan. Department of Environmental. Kaya,
pwede kita nag-ikuti banner ni. Ayan. Ayan, baru alawag. Dito tayo, baru alawagan. Kaya kasi kumamot yan at tanali mayor. Gabon! Hindi kami ko rin. Wait, Alwada. Santa Maria ko na. Ewan ka, buwata. Santa Maria. Ewan ka, buwata. Uyong mo. Getty Women's Pela. Baru alawag. Ay, nagkitayin pa. Kita ito sa sige. Fake. Meron. Ay, ando ka sa Dagijain eh. Da Tirisa.
Kaya ako no ata magkita datan na ano kita tang tapo ulo dot ngata anak katan kita ni dia palagi kita luti adil la kay ro gitu ya, bisa lalakay na ano gitu ya. Ilocos Norte chapter dito ni.
Pero medyo